Hello everyone! So gagawin ko na po yung dough natin para sa ating siopao kasi kailangan patubuin na natin siya bago tayo mamaya mag-start sa ating cooking. Okay? So first, lagay natin yung 3 cups flour. All-purpose flour po. Kasi alam niyo bakit all-purpose flour? Mas maganda siya kasi puti po yung ating dough at saka mas mabilis po siyang mag-rise. Mabilis umalsa. Yan. Then, ang ating sugar, 1/4 cup sugar. Ang ating pong yeast is 1/3. So I'll put 1/2. Then 1/4. So yan po ng ating yeast. Ganun din po yung 1/3 ng ating baking soda. Yung 1/3 po, yung parang hindi natin masyadong yung teaspoon. So, yan. Then, our milk. Dapat warm po yung milk niyo para madali po siyang mix. Kung meron po kayong cake mixer, pwede niyo pong gamitin. Mas maganda. So, 1, gamitin natin oil is 2, 3 lang po muna. Kasi yung iba, lalagay po natin sa sa ating bowl pag alsa natin siya. So, ayan po. Let's just mix it while the milk is warm. Ayan po. Inid lang po natin siya. Lagay po tayo ng konting flour dito. Saka init. Hanggang po siya lumambot. Ganun lang. Dapat po yung ating milk ay talagang warm para maganda. Ayan po, tingnan nyo ang lambot. So, we just need to knead properly. Tapos diba dumidikit po siya. So, maglagay tayo ng konting oil. Konting lang po. Para hindi dumikit yung ito. So, yung mga gusto pong gumawa ng mas marami, kung gusto niyo ng extra, you can double the ingredients lang po. So, you just need to knead until it's soft. At dumidikit po, mag-oil lang po. Siguro dapat gawin natin ito 5 to 10 minutes. Kasi pag mas matagal siyang naninid, mas mapuputi po yung inyong dough. Ganun lang po. Yung para kayong naglalaba sa batis. Yan. So, then, lagyan po natin ang ating oil. Para hindi po dumikit yung ating yung dough. Yan po. Yan. Ang ganda. Ito po yung exercise ko. Just wag niyo pong ibuhos lahat yung 6 tablespoon of oil. Pang lang po yung iba, pang grease. Yan. So, ayan na po. Lalagay ko na siya sa ating bowl. Yan. Then, we cover it with cling film. Cling film po. Tatakpan din natin siya ng towel. Yan. So, see you po later. So, after po ninyong manigin yung dough, so, lagyan lang po natin siya sa pan. Then, cover with towel. Utility rack, pwede po natin itong gamitin. Yeah, meron po kayo nito. You can use this po. So, yan. Okay? Ayan po. Pwede po ito.